Mga kapwa, gusto nyo ba makabili ng motor sa mamurahin na price? Sa video na ito, 7 affordable na motorsiklo ang ipapakita ko sa inyo. Bago pa tayo tumuloy, huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe. Number 7. Ang unang motor na nasa listahan natin ay ang Honda Wave 110 Alpha Standard. 47,700 pesos ang halaga ng Japanese brand na siguradong durable, maganda at fuel efficient. Ang motor na ito ay 4-speed manual na may 110cc Euro 3 air-cooled engine. Dual brake ang motor na ito, harap at likod ay drum brake. Number 6, Kawasaki CT100B, another Japanese brand na nasa murang halaga ng 41,900 pesos. Sa price nito, hindi ka magsisisi sa motor na ito na may fuel tank capacity of 10.5 liters. Good for long distance drive ito na may classic look. 100cc ang makina na ito, good for province, lalo na capable sa off-road dahil sa taas ng motor. Number 5, Duke Skygo Standard, 41,500 pesos. Another affordable motorcycle na bagay sa city. Ang Duke Skygo ay may 107cc at madaling i-handle para sa mga driver na gusto ng comfort. Mayroon itong disc brake sa harap at drum brake sa likod at madali lang mag-balance kung nagmamaneho ka. Number 4, isa sa pinakasikat na motorbike sa Pilipinas ngayon ay ang Underbone. Ang Motorstar Nisses 110 ay mabibili sa halagang 40,000 pesos. Sa 4-liter fuel tank capacity, mayroon itong 107cc na reliable engine at brakes sa harap at likod. Good quality sa murang halaga kung humahanap ka ng city bike na may looks din. Ito ang magandang pick para sa iyo. Number 3, TVS Neo XR. Sa halagang 39,900 pesos, 125cc na makina ang dala ng motor na ito. Perfect for daily use, hindi ka makakahanap ng 125cc na motor under 40k na katulad nito. Mayroon itong 4-speed auto-clutch transmission na madaling i-drive sa siyudad o kahit saan ka man. Kung mumurahin motor ang pag-uusapan natin, ito ang aking pick dahil sa overall performance at easy to use. Number 2, Skygo Archer, 38,500 pesos. Simple na motorsiklo ito at mapapahanga ka dahil sa price na ito. Ayos ang performance nitong 107cc 4-speed automatic transmission na motor. Katulad ng lahat ng motor sa listahan na ito, may brake ito sa harap at sa likod. Ang mga nanonood na hindi malaki ang budget, ito ang recommended ko sa inyo. Number 1, ang pinakamura na motor sa listahan nito ay ang Motorstar Zest X110 na nasa halagang 38,000 pesos lang. Another daily use na motor, bagay sa city at perfect fuel efficiency, 110cc OHC gasoline engine. Sa mga estudyanteng gusto bumili ng motor, for 38,000 pesos, makakabili ka na nito. Maraming salamat po. Please like and subscribe for more videos.